Operasyon po ng Municipal Slaughterhouse sa Lingayen po naman, aprobado na. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Kasado na ang pagsisimula ng operasyon ng Municipal Slaughterhouse sa Lingayen matapos makapasa sa regulasyon na nakasaad sa Meat Inspection Code of the Philippines at mabigyan ng kaukulang license to operate mula sa National Meat Inspection Service. Dahil dito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ang dekalidad at ligtas ng mga produktong karne dahil direkta ng kakatayin sa pasilidad ang mga livestock na ibebenta sa mga pamilihan at pinahihintulutan din na ma-ibenta sa ibang bayan o lugar. Hinimok din ng tanggapan ang maagap na pagpapanatili sa kaayusan ng pasilidad upang maiangat ang industriya ng livestock sa bayan at posibilidad na makapasa sa international standards. Epektibo ang license to operate ng pasilidad hanggang December 5 ngayong taon para sa unang accreditation at maaring tumagal ang validity sa 1 hanggang 3 taon kapag patuloy na nakapasa sa inspeksyon at surveillance na itinakda ng NMIS. Samantala, base sa naging panayam ng IFM News Dagupan sa mga meat vendors sa Lingayen, nananatili umanong mataas ang presyohan ng mga produktong karne tulad ng manok na nasa 240 pesos, baboy na naglalaro sa 380 hanggang 400 pesos at baka na nagkakahalaga ng 440 pesos ang kada kilo. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.